What's up mga kabangs? Welcome to Vlogmas Day 25. Sobrang linis ng Blumentritt guys. So, last ko dito, dami pang ngayon ako. Ayun, wala na oh. Linis na. Wow. Lalakad ako na walang takot dito na baka malako yung camera ko. Eh, super ganda ng Blumentritt ngayon guys. So ayun guys, sa LRT na ako at word ako. Nabi ako yun sa Makati, doon pinating grata. Supposedly mag-aangkas ko, pero walang angkas na umakagat sa akin. So I decided to magsakay ng jeep, tapos LRT din Grab or angkas ulit, depende kung merong kakagat. Pero ayan, hindi mamaya guys, dito ako ngayon sa LRT ng Blumentritt. Ayaw. Sobrang busy ng mga tao dito ngayon. Kala ko lang. Sa Davao for sure, wala masyadong tao. Wala, dito lang pala pulit na. Dito na ako guys. Ayan, dito na ako sa kondo ni Ate Grata. Kondo talaga? Kondo mo? Laki pala ng place mo. Ano malaki? Hello. Maliit pa nga ito eh. Ano yan? Dami mo ito lahat. Pwede bang liquid sa kuwante? Ay Ate Cha, gano'n kang kuwan ate. Eh ano mo na lang? Baggage? Kahit pa ba ano baggage ngayon? Pwede mo siguro ito hindi mo ito 100 ml. Eh marami sila eh. Kung sa bagay dito sa Manila, parang hindi naman stricto. Kasi di ba nadala ko yung doon? Ang problema lang kasi, baka pag sa Davao. Ay, hindi na? Ay, hindi na. Pero ba gano'n sa dito? Wala na kayo. Ang gagawin mo, papahigain mo lang doon sa ano. Wala na kayo.
Ilagay mo sa mga ano, lagyan mo lang siya ng mga takip. Dito Ibalot ko na lang yun siya. lagyan mo siya ng mga parang masking tape, kunwari. Tapos ipahiga mo siyang ganon. Ibalot mo lang sa mga ano. San sa'yo yun, pili ka. Oo. Di ba maganda? Kasi may bagoong pa sana siya, hinihintay ko. Gusto niya mga ganito. Ayun, marami yan. Yan, ano bang ibibigay ko sa'yo? Ayun o, may bag ako yung sinasabi ko sa'yo. Di ba gusto mo? Ayan, tag-isa kayo ni Ate Cha. Ligo. Ikaw, tayo lang ng baggage. Ano ito nga itong space na ito? Uy, nilipat nga ako po dyan. Ha? Yan dalawa. Ayan, store namin. Yun yung Oo close nga, sa kabila. Eto, at saka yun dyan sa... Dyan. Ayan, meron tayong mga products guys from Emmy's Homemade. Hello, thank you po sa pagbigay Ay, ng chow. Emidora. Emidora. May YouTube channel siya. Emidora. Emidora, Emmy's Homemade. Ayan. Pati siya. Oh, pili. Hi guys, napunta na ako ulit sa Blumentritt. Ayan, so yun tayo ng bag at tingkata. Magkano to? Hello guys, kasama ko si Lino. Gapong bata. Gapo ba ako? Dito daw ako. Dito daw kami. Ha? Uwi na kami ng Davao ni Lino. Oy! No! Uwi na tayo, no! No! Nasa loob na ako ngayon na wala pa siya siya yung star nila so ang gate natin is 1-3 nalakad tayo hanggang doon so nakakaparahan natin yung aking gate and I'm so sorry guys kasi tayo ay hindi sa window seat ayaw palitan natin yung aking upuan. Sana wala yung nasa upuan ko, no? So hindi siya umuwi. Hindi masyado kadami ang tao dito sa airport, Terminal 3. Ay, Terminal 3 pala yung napunta ako ng Korea kasi natataas ng gate ko. 1, 3, 2 1, 3, 2 sana huwag nilang palitan, no? Baka mamaya maging go to gate number 4, go to gate number 8, go to gate number 4 ulit na ayun, sarapang bahay lang ko guys. Come from Armani Exchange, shorts from Gisano Grand and Chinelas, Islander from Gisano Mall. Gates 1, ay baba ako. Sa baba pala ang 132. Pero saan ako pwede mag-charge? Kailangan ko mag-charge. Wala bang pagkain sa baba? Wala pagkain doon. Ito lang. Kain tayo ramen. Alam nila kung sino yung influence sa akin kumain ng ramen. Si Ate Ate Clothes. Maybe utilizing the forward for the train. Yes, that's that. Please stand by.
And guys, sa Davao na po end ko na yung vlog. Thank you so much for kasama sa akin. Subscribe to my channel, like this video. And see you on Vlogmas Day 26. Bye.